Ayun. Wala ko ba gugulo? Ayun. Ito po. Tubig. Ah! Hindi po siya masyado mahanghang guys. As in, nagbibiro lang po kami. Sa awa po kayo ha. Guys, so, super times 2 pa lang to ha. Ng spicy niya, sobrang anghang na. Gagamit kami ng sliced bread para ma-minimize namin yung spiciness ng samyang. Grabe, sobrang anghang talaga guys. 1, 2, 3, go. Puno. Sarap. Sobra. Pag di natin tumabas, balot ko. Woohoo! What's wrong? I feel good. Dalawang subo. Pangatlong subo na ngayon. Parang ayoko na. Panganyo ko na din. So guys, nakatatlong subo na kami. Kaya pa naman ng mga bibig namin. So, next namin titikman is ito. Super spicy pastel pork. Sige na, dali na reaction. Para lang matanggal yung ano namin. Matanggal yung spiciness ng samyang na to. Kailangan namin kumain ng ibang food. Yung cameraman namin tsaka yung director namin tawa ng tawa sa amin guys. Pero sobrang anghang talaga guys ng samyang. Hindi ko na-expect yan. Yung pastel guys, sobrang sarap. 25 pesos lang to. Next is itong balat natin. Silang days to? Itong balat na to guys, 18 days. Tapos 25 pesos each dito sa amin sa Surigao City. Thank you Nutella for the asin. Guys, word of the day, bahaw. In English, I don't know. in English, leftover. Wow! Ito yung sisiw oh. Go, game. Pwede akong gapon. Ang hang. Guys, Orange. shoutout nga pala sa friend namin na vlogger din. Isa siyang tour guide, si Orange Vlog. Guys, paki-visit naman ng vlog niya. Subscribe. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Parang gusto ko lang parang ayoko na. Parang gusto mo lang bumitaw. Pag 7 na to guys. Totoo lang guys, wala siyang lasa. Maanghang lang talaga siya. Ipamutan ako sa judo ha. So guys, ngayon, pasasampulan tayo ni Rafael kung paano umarte na may paluwa-luha pa. Artistahin. Oo, may mga paluwa-luha niya. Dapat ano, sabihin mo na like and reaction. Ganyan. Light! Camera! Action! Ako po ay nananawagan sa lahat ng mga tao nakakita sa pamilya ko. 4 na araw na pa sila nawawala. Hindi ko po alam kung ano gagawin ko. Kapag anong po nila, Orlando,
Juna, Alan, Mike, kung naririnig man ako, uwi na kayo. Dito ako naghihintay. Ang sakit lang sa pakiramdam na walang kanyang pamilya. Sila lang yung pamilya ko. Ngayon kung sino po nakakita sa kanila, magbibigay pa ako ng 10 milyong pabuya. 10 milyong pabuya. Patayin niyo na sila. Oh God! Gago sila mo talaga. Gana kasi gana. Guys, pangwalong fight na to. Piling ko talaga sa'yo ako na surrender na ako. Ano kaya? Let's go. Ano? Go. Ano kaya? Grabe. So guys, bago ko natapos itong video na to, gusto ko sanang pasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa YouTube ko, at syempre sa ating guest for tonight's video, na walang iba kundi sila Phil Comon Jr. Maraming salamat sa kanya. Maraming salamat, Rap. Thank you for guesting dito sa akin. Mukbang, Rap, baka may gusto kong sabihin? Wala na. Thank you sa lahat. Yan, thank you Sana, lang. mag-subscribe na lang kayo. Yun, thank you guys. So, Almer Jr. now signing off. Bye-bye!